ka madabot, hindi ka din pagdadamutan. There is always a great things in return. Real talk lang kabeshi, makinig ka ng mabuti. Alam mo ba, may isang simpleng prinsipyo sa buhay na madalas nating nalilimutan, pero kapag in-apply natin, magical ang nagiging epekto nito sa atin at sa mga taong nakapaligid sa atin. Ito yung konsepto na, pag hindi ka madabot, hindi ka din pagdadamutan. Simple lang pero malalim, di ba? Sa mundong puno ng stress at negativity, madali tayong mahulog sa bitag ng pagiging makasarili. Pero kabeshi, naisip mo ba na baka sa pagiging bukas palad, doon mo makita ang tunay na kahulugan ng kaligayahan? Sa bawat pagkakataon na magbigay ka, hindi lang ikaw ang nagiging masaya, kundi pati na rin ang taong natulungan mo. Parang domino effect, di ba? Isang maliit na kabutihan, nagiging daan para sa mas marami pang magandang bagay. Naranasan mo na ba yun? Yung simpleng pagbigay ng upuan sa matanda sa jeep o di kaya'y pag-abot ng kaunting tulong sa kaibigan na nangangailangan. Nakakagulat minsan kung paano bumabalik sa iyo ang mga kabutihang yun sa mga paraang hindi mo inaasahan. Hindi man agad-agad pero sa tamang panahon, nakikita mo yung bunga ng mga mabubuting gawa mo. Isa pa kabeshi, huwag mong isipin na sa malalaking bagay lang dapat nagpapakita ng kabutihan. Kahit sa maliliit na gestures, malaki ang impact nito. Isang ngiti, isang pasasalamat o isang simpleng pagtanong kung kamusta na sila, malay mo, baka yun na yung highlight ng araw nila. At alam mo ba, sa pagiging generous, hindi lang ibang tao ang natutulungan mo, pati na rin ang sarili mo. Nagiging mas positibo ang outlook mo sa buhay at mas nagiging open ka sa blessings na darating. Siguro iniisip mo, paano kung abusuhin nila ang kabaitan ko? Totoo kabeshi, may mga pagkakataong mangyayari yan. Pero, ang mahalaga, yung intention mo at yung puso mo sa pagtulong. Hindi mo kontrolado ang mga tao at sitwasyon, pero kontrolado mo kung paano ka magre-respond. At sa pagiging mabuti, pinipili mong ilagay ang sarili mo sa higher ground, di ba? Kaya kabeshi, sa susunod na may pagkakataon kang magbigay o tumulong, huwag kang mag-atubili. Isipin mo na lang na yung simpleng kabutihan mo, pwedeng maging simula ng isang magandang kadena ng mga positibong pangyayari. Sa bawat pagbibigay, isang hakbang ka palapit sa mas magandang buhay hindi lang para sa iyo, kundi para sa lahat. Tandaan kabeshi, sa mundong ito, ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa dami ng hawak mo, kundi sa dami ng naibahagi mo. Kaya't huwag kang matakot magbigay. Dahil sa huli, ang kabutihan mo ang magiging susi sa mas maraming biyaya, hindi lang para sa iyo, kundi para sa lahat. Spread the love kabeshi. Maraming salamat kabeshi sa palaging pagsubaybay at sana'y meron kang natutunan. Kahit nasa tama ka, kung maling kwento ang narinig ng iba, ikaw pa rin ang mali sa paningin nila. Dahil karamihan sa mga tao ngayon sa sinungaling naniniwala. Hindi mo kailangang manira ng iba para makakuha ng simpatya. Nakakatawa yung mga ganitong tao. Yung kailangan nilang sirain ang pagkatao ng kaaway nila para lang makakuha sila ng simpatya. Tanong ko lang, anong kinalaman ng ibang tao sa away niyo? Kapag ba gumawa ka ng kwento na laban sa kaaway mo, sa tingin mo ba hindi makakarating ito sa kanya? Ito bang mga bagay na to ay kaya mong panindigan? Ito bang mga bagay na to, kapag ginawa sa'yo, hindi ka masasaktan? Para sa akin ang ganitong gawain ito ng mga tanga, gawain ito ng mga taong walang isip, gawain ito ng mga taong hindi kilala ang kanilang mga sarili. Dahil kailangan pa nilang malira ng ibang tao para lang bumang sila, para lang makakuha ng sitpansya, para lang makakuha ng kakampi. Kaya kung merong mga away sa'yo at ganitong ginagawa, huwag mo masyadong pagsayahin ng panahon.
Yung ginagawa nila, babalik yun sa kanila. Wala kang kailangang gawin. Bilog ang mundo. Marunong magparusa ang Diyos. Minsan, dahil nawalan tayo ng pera, ang tingin sa atin ng iba parang wala ka ng kwenta. Yung mga taong napuno ng utang, minsan, ang tingin ng iba parang wala ka ng kabuluhan. Alam niyo po, may mga pagkakataon ng ating buhay, nung tayo'y maraming pera, parang ang dami nating kaibigan. Napansin niyo po yan? Ang ganda ng tingin sa'yo, ang ganda ng pakikisama sa'yo. Minsan, may mga kamag-anak tayo na malapit sa atin nung marami tayong pera. Pero nung mawalan ka ng pera, unti-unti nawala sa tabi mo. Isang malungkot na reality ng buhay, may mga tao, ang sukatan nila ng importance mo, yung pera, yung yaman mo. Respeto. Wala sa yaman, wala sa edad, wala sa taas ng posisyon, wala sa taas ng pinag-aralan. Nasa pag-uugali ng taong nakakasalamuha mo sa buhay kung paano ka itrato. Ako sa araw na ito at gagawing safe. Lord, salamat sa bagong araw na dumating sa aking buhay. Salamat sa mga ibinigay mo sa akin kahapon at ginawa mo akong safe. Alam kong patuloy po ang blessing na ibibigay mo sa akin sa araw na ito. Yes, Lord, nasa gitna po ako ng malalaking problema ngayon. Pero nararamdaman ko pa rin ang pagpapala mo sa aking buhay. Nararamdaman ko pa rin na hindi mo ako pinababayaan. Alam kong sasamahan mo pa rin ako sa araw na ito. Lord, please bless all the things that I will do today. Lahat po ng aking gagawin. Gawin niyo po akong productive. Lagi niyo pong bigyan ng inspirasyon ang aking mga gagawin today at mga gagawin sa mga susunod na mga araw. Alam ko po na hindi niyo ako iiwan at patuloy na sasamahan. Alam kong alam niyo ang lahat ng nangyayari sa akin. Alam kong alam niyo ang lahat ng mga problema dumadating sa aking buhay. At alam mo kung paano ako bibigyan ng guidance sa araw na ito. Gawin niyo pong safe ang lahat ng aking plano today. Gawin niyo pong safe ang lahat ng aking biyahe today. Alam ko kung kasama ko kayo, mas magiging maayos ang lahat ng dapat kong asikasuhin kapag kasama ko kayo. Lord, kailangan kita, Lord, every step na gagawin ko today, Lord. Bigay mo po sa aking way ang lahat ng tamang tao na makakatulong sa akin. Mga taong tama ang pamumuhay at isa ring believer na katulad ko. Para ang lahat ng aming gagawin ay nakaayon sa inyong plano. Para sa akin, Lord, gawin niyo pong ligtas ang lahat ng aming pupuntahan. Ibigay niyo po sa amin ang mga tamang opportunity sa aming mga ways, Lord. Lord, ikaw na din ang bahala sa aking pamilya. Gawin niyo po silang safe sa bawat pagkakataon. Ilayo niyo po sila sa mga masasamang tao na walang alam gawin, kundi ang mag-istorbo at isipan ng masama ang kanilang mga kapwa. Alam ko po na ang lahat ng problema ko po ngayon ay bahagi ng plano niyo na may matututunan ako. At ang mga bagay na matututunan ko ay para sa akin at para sa ikaka-level up ng aking buhay. Kaya buong puso ko po itong tatanggapin para na rin sa kapakanan ng aking sarili, ng aking pamilya na magiging bahagi ng magandang plano niyo para sa akin. Kaya salamat Lord sa inyong presensya sa aking buhay. Alam ko po sa inyo, Lord, ay walang iwanan, kaya patuloy niyong i-lead ang aking buhay. Patuloy niyong gawin ang inyong magandang plano para sa akin. In Jesus' name I pray. Amen. Makisama ka lang pero huwag kang magtiwala. Hindi lahat ng tao sa paligid mo ay totoo. Ito ang masasabi ko sa quote na yan. Kahugot sa mundong ito, mahalaga ang makisama. Pero tandaan mo, hindi lahat ng ngiti ay totoo at hindi lahat ng kamay na inaabot ay may malasakit. Yan ang realidad na kailangan nating harapin. Unahin natin, bakit kailangan makisama? Simple lang kahugot, tao tayo. At bahagi ng ating pagiging tao ang pakikipag-ugnayan sa iba. Sa trabaho, sa eskwela, kahit sa simpleng pagpila sa tindahan,
Kailangan nating makisama para umusad ang buhay. Pero habang ginagawa mo yan, mahalaga rin na mag-ingat. Hindi lahat ng tao may mabuting intensyon. May iba dyan, nakaniti sa harap mo, pero pagtalikod mo, iba na ang kwento. Isipin mo, paano mo balansehin ang pakikisama at ang pag-iingat? Unang-una, maging mabait ka pero hindi sobra. Ibig sabihin, okay lang tumulong, makinig at magbigay ng suporta, pero huwag mong kalimutan na may hangganan ang lahat. Hindi mo kailangang ibigay ang lahat-lahat, lalo na kung sa uli, ikaw rin ang mawawalan. Tandaan ka hugot, matuto kang mag-observe. Yung iba kasi magaling magpanggap, kaya habang nakikisama ka, matuto kang magmasid. Tingnan mo kung paano sila kumilos hindi lang sa'yo kundi pati na rin sa iba. Sa ganitong paraan, mas madali mong makikilala kung sino ang totoo at sino ang hindi. Piliin mo ang mga taong pagkakatiwalaan mo. Hindi ito madali, pero sa pagdaan ng panahon, matututunan mo rin ito. Yung mga totoong kaibigan, yung hindi ka iiwan sa ere, yun ang mga taong dapat mong ingatan. At higit sa lahat, magtiwala ka sa sarili mo. Oo, mahirap magtiwala sa iba, pero dapat hindi mawala ang tiwala mo sa sarili mo. Huwag kang nawala ng pag-asa sa kabutihan ng tao. Oo, may mga hindi totoo, pero marami pa rin ang may mabuting puso. Huwag mo mayaan ang ilang masasamang karanasan ay maging dahilan para mawala ang paniniwala mo sa kabutihan. Sa uri kahugot, ang pakikisama ay parang sayaw. Kailangan mong matutunan kung kailan ka lalapit at kung kailan ka lalayo. Hindi ito madali, pero parte ito ng ating paglalakbay. Tandaan mo, sa bawat hakbang, may aral kang matututunan. At sa bawat aral, mas lalo kang magiging matatag at marunong sa buhay. Kaya ngumiti ka, makisama, pero lagi kang mag-ingat. At higit sa lahat, maalin mo ang sarili mo. Sa mundong puno ng pagkukunwari, yung pagmamahal mo sa sarili mo ang magiging sandigan mo.